Holy Wednesday mga tol, bigla ang ride na naman po kami ngayon kasama si Kuya Jimmy at itong si Sir Kiros. So tara, samahan niyo po kami at sa amin pong pagbabike. Fast forward nga po, naririto na po kami sa may Olongapo Road patungo sa aming destination. Umalis nga po pala kami ng Araytis 5:45 na para medyo maaga-aga po ang aming pagbabike kasi nga po mas masarap na maliwanag na siya. Yan. So, tara. Si Kuya Jimmy, unang-una siya sa amin. Ayan, no? Naririto na nga po pala kami sa may Florida Blanca. Ayan. So, kami po nga pala ipupunta sa isang pasyalan dito sa Florida Blanca. At aming pong pupuntahan yung bagong pasyalan ngayon dito na nakikita po namin ngayon sa vlog ng mga kapwa nating mga Kapampangan. At malapit na nga po pala kami sa bayan ng Florida Blanca nang bigla po namin nakita ang isang bridge doon na ginagawa. Ayan po. So kailangan po namin bumaba dito na hindi namin sasakyan yung mga bike kasi nga po lilipat po kami dito sa may tulay. Yung puntulay dito kasi gawa lang ng kawayan. So ayan po. Si Kuya Jimmy po yung unahan at saka si Sir Kiros. Ayan. Ang kasarapan po talaga ng bike, yung pong napupuntahan ng bike, hindi po pwedeng puntahan ng nakasasakyan. Kaya ito po ang pinili ko talaga na bike talaga ang hilig ko at ibinalik ko. Kaya nakakamiss po mag-bike. Imagine na ninyo nga po naman yan. Yung bike pwede mo po siyang buhatin. So ito po, naririto na nga po pala kami sa may malapit dito sa may Basa Air Base. Yan po. Ang pupuntahan po pala namin dito ay yung Telasico River. Malapit lang po pala yun sa Palacol River. So tara, samahan niyo po kami at papasok na po kami doon sa may resettlement. Ito nga po pala yung Pandagiring Elementary School. So malapit na daw po dito yung sa Telasico River. Tapamangan, maranap na ako noon, tamangan. Telasico. Halatang maranap na ako. Kota lang paman, Kenny. Pansiteria. Dahil po malapit na yung Telasico, ayan yung kanyang arrow. Breakfast muna po kami dito. Ayan, dito sa mayroong kanto mismo at dito sa papasok. Ayan, ito po kantong-kanto. So, breakfast muna tayo. Hindi ko na nga po pala nakuhanan ng camera yung pagkain namin sa sobrang gutom ko po. Ito nga po, naririto na po kami dito sa Telasico River. Yan, kung mapapansin nyo po yung mga kubong yan, renta po yan, 300 pesos. Pero yung entrance po natin dito is murang-mura. Kiring-kiri po pang masa. Environment fee 10 pesos lang po. Kaya sa lahat po ng gusto pumunta dito, Telasico River, let's go, tara, let's. Ayan, nag-video selfie muna po ang inyong Tol Efren dahil hindi po ako maliligo. Siyempre po, kasi nga sa sobrang init, ayoko pong mabigla yung katawan ko. Sila Kuya Jimmy lang po ang naligo at saka si Sir Kiros. Ayan po si Kuya Jimmy. Yan, pagdating po dito talagang naghubad kagad at naligo. Ito si Sir Kiros, ayun na, nagbabad po siya dyan. Aliw naman po ako sa kakabidyo sa kanila. Kasi nga po, masarap pong pagmasdan. Tsaka malinaw po yung tubig. Ayan. Tapos na po sila maligo. Ayan. Ayan. At least, pa-take off na po kami nito pagkatapos po nilang magbihis. Ayan. Ito nga po, pauwi na po kami at tirik na po ang araw dahil sobrang init, pero okay lang po, kasama po sa sakripisyo ng pagbabike yan. Basta't masunod lang yung pagbabike ko, okay lang po yan. Basta't importante po yung tubig. So sa lahat po ng mga tol na nag-stop sa pagbabike, good luck sa inyo, sa inyong mga future, para sa inyong mga future yan, tama yan, start the first. So wag nyo rin kalimutan mag-bike dahil ang bike talaga sobrang napakagandang beneficiary sa ating katawan yan.
Muli po, this is Tol Efren Torres. Kasama ko po ito si Kuya Jimmy at ito si Sir Kiros. Hanggang sa muli pong vlog ko. Maraming salamat po sa tumatangkilik sa aking mga videos. Thank you so much. Maraming salamat po and God bless you all. Bye! No more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.